si Lolo Sangasa at si Lola Sangasi. Noong unang panahon, nababalot ng kadiliman ng buong mundo. Dahil walang araw na sumisikat, syempre pa, wala rin buwan o bituin. Ang lupain ay mas maliit pa sa bakas ng mga paanang usa. At dahil sa napakaliit ng lupa, wala rin bato o hayop dito mayroon lamang kumikislot-kislot sa tubig na nakapaligid sa lupa. Panay naman ang ihip ng hangin sa ibabaw ng madilim na katubigan. Minsay marinig ang mga aral ng pantas na binubulong kasabay ng ihip ng hangin. Inalo ng tubig sa pag-ihip ng hangin at nagsimula naman sa paglangoy ang mga isda. Bang! Kwang! Kwang! Kasabay na isang malakas na ugong, biglang lumitaw ang isang malaking lupa. Mula sa tubig. Rumagasa ang malakas at mabilis na hangin at lumabas ang isang lalaki at isang babae. Dalawa pang piraso ng lupa ang lumitaw sa ibabaw ng tubig. Nakatayo sa isang piraso ng lupa ang lalaki at nasa isa naman ang babae. Hinila ng hangin ang dalawang piraso ng lupa at ang lalaki ay natulak papunta sa babae. Nagsimulang sumikat ang isang malaki at maningning na araw sa ibabaw ng kanilang mga ulo. Biyaya naman ang dala ng mga buwan at mga bituin sa dalawa sa pagsapit ng gabi. Sila ang pinakuunang mag-asawa sa mundo. Si nalolo Sangasa at si Lola Sangasi. Walang laman ang lupang ito. Responsibilidad natin pagyamanin ang lupang ito. Pinagsama nila Lolo Sangasa at Lola Sangasi ang kanilang lakas. Nagtanim sila ng mga damo at puno, at hinulma nila sa luwad ang hugis ng mga hayop. Nagsimulang umawit ang mga ibon sa mga puno. Namukadkad ang mga bulaklak na kulay pula, dilaw at kahel. Tumapo-dapo naman ang mga paru-paro sa ibabaw ng mga bulaklak at humiging ang mga bubuyog. Patakpo-takpo ang mga kuneho, unggoy, tigre, oso, lobo at iba pang mga hayop sa lupa. Maamo ang mga kuneho at kumakain sila ng damo. Kinakain naman ang mga tigre at lobo, ang ibang mga hayop. Maraming ina po si na lolo sangasa at lola sangasi. Sa pagdami ng tao, unti-unting nagkulang ang pagkain. Nagugutom na po ako. Erong po bang makakain? Taing na mga taong prutas at kulay lamang ang kinakain. Hindi ba't ang mga higante sa kagubatan ay nakakapagsaka at kumakain din ng bigas? Tama! Maaari tayong manghingi sa mga higante, hindi ba? Malayo ang kagubatan at lubahang nakakatakot ang mga higante. Mabuti na lamang at may isang lalaki ang buong loob na nagpakita ng tapang. Pagkalipas ang ilang araw, ay narating na ng lalaki ang kagubatan. Dagung-dung! Dagung-dung! Sino ang nangahas tumapak sa lupain ko nang walang pahintulog Biglang nagsilabasan ang mga mababangis na hayop at nakalabas ang kanilang mga pangil. Ipinadala po ako ni na Lolo Sangasa at Lola Sangasi. Sila po ang gumawa sa inyo. Nang marinig ito ng mga hayop, umatras sila ng tahimik. Nakaharang ang mga baging sa daanan ng utusan at tinusok ng mga matinik na palumpong ang kanyang balat. Kahit na nagkakanta sugat-sugat na siya, patuloy ang utusan sa paglalakad, tungo sa gubat. At sa wakas, lumuhod siya sa harap na higante. Higante, narito po ako para humingi ng palay. Hindi ko basta-basta ipinamimigay kung kani-kanino ang sagradong palay umaalingaungaw sa kagupatan ang poses ng higante. Marami po ang nagugutom. Kailangan po naming magsaka. Subalit, matigas ang higante at umiling lamang ito. Malulungkot po si na lolo sa ngasa at lola sa ngasi kapag umuwi ako ng walang dala. Anong sabi mo? Ibig mong sabihin ipinadala kanila dito? Tumango ang utusan kaya't binigyan siya ng higante ng palay nakasingtami ng braso ng matanda. Maraming salamat po! Maraming salamat po! Maingat na dinala ng utusan ng palay at dali-daling umuwi. Masayang-masaya si na Lolo Sangasa at Lola Sangasi. Sabi po ng higante, kailangan daw po natin pagsumikapang. Mapalago ang mga ito. Sabi ng utusan. Siyempre naman, ito ata ang kakainin natin para mabuhay tayo. Itinanim ni na Lolo Sangasa at Lola Sangasi ang palay sa matabang lupa. Iumabong ka palay, na no, ay umusbong ka at magbunga ng luntiang butil. Sa madaling panahon, ang buto ay naging usbong na tila tuka ng sisiw. Lalo pa itong lumago ng maarawan. At matapos ang ilang araw, umusbong na ang mga manilaw-nilaw na butil. Muling nagtanim ng palay ang mga tao at muli rin nila itong inani. Patuloy ang kanilang pagtatanim at pag-aani ng palay at isinilang ang pagsasaka ng palay. Sama-sama sa pagtatrabaho ang mga tao at hati-hati sa pagkain. Lalo pang kumalat ang pagsasaka. Ngayon, nakakakain na ang mga tao hanggang sa mabusog. Dahil sa bigas, naging payapa at masaya ang mga tao. Taon-taon, nagdaraos ng pista ang mga tao sa panahon ng pagtatanim ng palay. Inaalala nila ang biyaya ng palay na mula sa higante at upang ipagdasal ang isang masaganang ani. Ano kaya ang nangyari kina Lolo Sangasa at Lola Sangasi? Matapos ang mahabang panahon, dumating sa mundong ito si Buda. Dahil sa labis ng pagmamahal ni Lola Sangasi kay Buda, nahihila niya ito sa masamang daan. Bilang parusa, si Lola Sangasi ay naging diwatang kung tawagin ay Premer Turani. At naging ibong tagak si Lolo Sangasa dahil ayaw niyang mawalay sa tabi ni Lola Sangasi. Hanggang ngayon, si Lolo Sangasa na naging ibong tagak ay patuloy pa rin sa paglipad sa kahabaan ng tubig. Nagahangad na makita si Lola sa ngasi.